Basta magtakab digo. Batid din Ito yung isang Amerikanang Anong masasabi mo dito sa Treasure of Bolinao? Napakaganda din. So, yung ano lang ang... Hi, Madam Jonah. Yung Santa Maria Carmen. Hi, Madam Jam. Say hi. Hi, Yuyu! Shout out naman sa boyfriend mo. Wala akong jowa, alam mo yan. Marami akong jowa. Hoy, kakaw, marami nga pwede Shout out naman sa jowa mo. hi. Kailangan. Walang ano? So pa yun shower. Ang dagat seryo. Jamaica, shout out naman sa asawa mo. Hi, Roxanne! Wow! Ilang malandi, ganun. Vlog, babe. Mabes, magamin kayo man. Hello mga ka-Barbie, so maglalaro kami ngayon. So, dito ngayon sa Treasure Bolinao. So who's who? Kung sino yung mababanggit. Kung sino yung pinakamabait, kung sino yung pinakamalandi. Kung sino yung pinakayot. Ilulog-log namin yung... Walang jowa. Ay, gano'n. Tayo mag-game. Si Kagda mag-best, time si kami mag-ilog-log. Walang jowa. Sige na. Atayo kami best? Atayo? Kailangan mo na kanina ka niya. Atayo kami? Carry lang. Okay. Game na best. Damag ka na best. Sino ang pokpok? Baka sa kami ba yung Go na. Go na susong. Sino nakabaksugal? Ay, nakabak ka mo. Tira. Tawa na ka. Tawa na ka. Pati sa tao. Okay, next. Sino tisadot? Pwede mag-depensa, pwede sa tisadot. Sa dot. Sa bugtikwa, hindi ko din lalaki. Mga pwede ba? Tagalog ang gaga. Tagalog. Niya ba, best? Yan ang magpahinga ko naman. Magsusong ang nagdadam para may nag-iisintan. Yung virgin. Ilang bear. Sino ang walang jowa? Ano jowa na gaga? Ay, di jowa. Sorry! Sorry. Ano jowa? May jowa ka? Awan. May jowa ka, best? May jowa ka? Uy, awi mo tatayo kami. Sino ang tomboy? Uy, nagkatayo kami, best. Carry lang. Okay na bakla. Kasi kami nila kalan ang gamot tatayo. Ako ba kami niyo? Utak sa ulo. Uy, tatayo. Yung bakla, okay lang mo jam. Yung bakla. Sino nagtitinda ng pinapaita? Buwarak pa eh. Oh, next. Sino ang may anak na? Kinam. Okay lang mo, sika mo. Sino ang hindi magkakaanak? Oh, the chance ko. Anak ka. Magkabae. Baligayin mo. Ha? Gagawin tayo gagawin. Wow, nag... Alak sila baka dito. Kay Latang. Bakit kan ba? Alam mong kitay. Oh, nagabgat. Nagkagab niya. Gapo, gamin ko atin ko. Ay, kaareng. Wala naming dagat Ay, Marvin. ang ganda ng langit. This picture man, ito yung picture. Bes, nagabastos na niyo. Okay na kayo mo. Narami daw mo photograph. Guray lang. Okay. Hi!
So, kumusta naman yung experience mo dito? So far, okay naman. Paano yung okay? Ha? Wala lang comfort. Basta okay naman. Wala lang comforter pag malamig. Walang jowa. Walang jowa, walang ano. Abangan natin mamaya ang Ang... sunset. Kala ko ang noms. Ang sunset. Mamaya Ang po. numsing. Pangabang tayo dyan. Sumunod ako. Ayan. So, kikita Shout na... out sa ano dyan, sa bazaar. So, Pwesto ko dyan na time out. Pa-shout out. kikita na naman tayo sa kanila mga ka-Barbie. Ayan. Baka naman kahit pa Jollibee lang. Yan, pa-shout out sa bazaar, yung mga ka-time out. Kung bumili kayo mamaya ng mga pinapaitan, bulalo, sisig, nagimas, nananam, tigar. Okay. Bes, alam mo bang madumi ang pool? Oo, Ano? dumating siya. Punta tayo sa beach. Hi, beach. Aray ko. Hi, vlog! So, nandito ka pala. Pupunta kami sa beach. Nandito na kami sa beach. Wala! Atali! TikToker tayo! Hi! Ay, pa-picture naman kami. Mr. TikToker! Di tayo nga ba? Doon tayo, be. Wag, di tayo garad na yun! Dominic, halika na. Salamat sa... Kaya Marvin, say hi! Yan na po ang mga ka-Barbie. Oh, it's... Ayan po ang aming mga ka-Barbie. Hi naman dyan mga ka-Barbie. Hi! Tumatawag si Ken. Walang Jowa. walang COVID. One, madam. Say hi, TikToker! Hi! White sand. Hi! Kwak mo pa Yes, gamit tayo. White sand. Ito. Gupit tayo. Kita nyo naman, di ba? White. White sand ng Kulitan. Ay, kantay, suso! Tauro yung poperayo ni Manong Dio. Nagpawitak si Milyon ako nangyari. Si Milyon niyentod ko ang ba't nangyari. Ay, nakakwarta. Pinag-grill na. Gumungay-gungay. Wow! 2,000 years later. Bakla. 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 Tapos na kami mag-swimming. Tawag ka niya Dorisa. Borlog pa more. Gaga ka.
Hey, madam. Thank you. Hi, mom. Say Barbie. Hi, balot! Sarap! Ay, try nyo ang balot sa Treasures of Bolinao. 100 pesos kayo. Napakasarap sa Iba. 100 pesos. 100 pesos po isa. Yung presyo na nagpasarap. Ma'am, may intro ako. Hi, mga Barbie. Sabi mo, ma'am. Hi, mga Barbie! Ay, gano'n. Init. Oo nga. Balot. Sige, barang nagmayaman. Balot. 100 pesos. Balot. Sure. Ay, panindigan nyo. Ano nangyari? 100. Yung 5 samot. Ganun tayo pag ito. No, kes lang kung kuno nga ko ah. Nga nakatalo ni Baklan Ladam. Pinabasamot siya. Hindi magkaya na kita ni. Balot. O, suka na. Nag-resort suka. Pinamdayo ah. Dama ka lang. Makaringin. Ito. Yan. Inso mo na. Maro. Oh. Inan naman an. Kumiyan. Diyan ah. Saga namin julogan. Kayo na doon makasubli kayo alas 6. Doon na makalasap. Hello, ma'am. Kamusta ang first day mo dito? Actually, walang galing to sa US. Ah, Hi, mga ka-Barbie, ma'am. Ginagawa kayo nagbubo mo dyan. Barbie, hi, mga. Hello mga ka-Barbie! Ayan, kamusta kayo? Wow, feeling one-trick sila Lane. Oh, sen? Ang sarap ng balot. Hello ka Barbie. Wala pa tayo.